Babo Kabalan, welcome to our vlog. So for today's vlog, nandito tayo sa Lubao, Pampanga. And to see itong bagong-bago na private villa. Fresh na fresh and napakaganda. Actually, one of a kind yung design niya. So if you want to know more about them, samahan niyo kami. So tara, let's go! Sa Ashmara, kung mapapansin nyo, dito naman sa likod natin, ito yung napakagandang pool nila. So, as you can see, sabihan tayo ng mini pool, yung kanilang large pool, at the same time, yung kanilang sunken living room. Sunken living room, meron din na siyang built-in projector, so pwedeng-pwede kang manood ng Netflix. At the same time, kung kayo nag-chill outside ng mga rooms natin before natin sila puntahan, talagang napakaganda. Dito rin pala, meron silang mga outdoor kitchen. Outdoor kitchen. Dito sa outdoor kitchen natin, makikita natin na may complete, cooking wares. Meron din silang grilling area. Ito, magandang place to chill. Yes. Alam mo, Mark, one thing na na-appreciate ko dito sa Casa Ashmara, yung kanilang outdoor space area. This one is very aesthetic na. Talagang parang nire-ready na talaga nila for outdoor events. And makikita mo, meron talagang space for parking and space for the event. So samahan nyo mga kami, pasukan natin yung mga rooms, papakita natin sa inyo kung ano ba yung mga pwede nyong makita dito at the same time. Sa room number 1. Yeah, so simulan natin dito. This is their master's bedroom. This one is a queen size bed. Maganda sa eyes and appealing, malamig yung room. Here naman, yan, meron silang mini sofa. Meron na rin silang television. Yan. Mapapasin mo, napakaganda na furniture. Yes, yung mga furniture nila. So, ang theme dito is, tawag nila is Filipino luxury. Wow. Yan. So, kung mapapansin nyo, napaka-elegant nga naman. At the same time, meron siyang touch of Filipino since yung mga ginamit na materials dito or makikita sa Philippines or even sa Pampanga na pwede ito. Yes. Meron silang mini living room. Yes. Nakita nyo. And isa sa mga maganda dito ay yung kanilang toilet and bath. Sino nyo? Punta tayo sa mga ibang rooms. Papakita natin sa inyo. Ito naman isa sa mga bunker room. Patingin ko, Mark, kung pupunta dito yung mga clients, ito yung matatawag nating barkada room. Yes. No? So kung makikita nyo dito, yung mga beds natin dito are bunk beds. At the same time, overlooking siya dito sa may pool. Yes. Ang magkakasya dito, 6 packs hanggang 12 kung may mga magkakatabi. Pero guys, tingnan nyo dito. Yung mga lights natin dito are individually set up para sa mga kanya-kanyang bunk beds. Ano? So, punta naman tayo doon sa kabilang room. Number 3. So, another room naman ito. More on, ito naman yung mga pang-family pwede na rin. 2 families or 2 couples na magkasama. Pero still very comfortable and spacious. Makikita rin natin dito na each bed has their own basket. Dito nilalagay yung kanilang mga bathrooms, dito yung mga kanilang mga toiletries. Very organized talaga ang villa na to. Meron siyang cabinet, meron siyang cabinet for our clothes, cabinet for our belongings. One of the napakaganda na furniture, yung kanilang mirror, na talaga namang sariling atin dito. No, syempre, Mark, yung kanilang television. So kung mapapansin nyo, all the furnitures dito are customized para lang sa kanila. Makikita nyo lang dito sa may Casa Ashmara. So, the same time, meron din tayo kanilang, syempre kanilang toilet and bath. Yung kakaiba yung door dito. Personally picked by the owner. Yes. Design. So, this is the last room. Another set of bunk beds. Wow, maganda. Same setup. Kanya-kanya yung mga ilaw nila dito. At the same time, meron silang mga cabinets,
toilet and bath, and syempre yung kanilang malaking television for entertainment. Yeah. Hindi nawawala, Mark, yung kanilang customized na mga chairs. Yeah, so dito rin, minimum of 6 packs hanggang 12 kayang-kaya dito. So pupunta naman natin yung pinaka-last na amenities nila dito, yung kanilang living room. Pero take note, hindi lang siya living room. Napakalaking living room nila. So tara! Let's go! This is the last area na matatagpuan dito sa may Casa Ashmara. Ito yung pinaka-common area nila at the same time. And nandito na rin yung living room, yung dining area, and syempre yung indoor kitchen. Yes. Mark, sinabi mo pinaka-common. Yan, para sa akin, pinaka-maganda. Yes. So kung mapapansin nyo, syempre, this part is yung kanilang sunken living room. Yes. So meron tayong mapapansin dito, syempre yung pinaka-sofa nila, yung entertainment area. Nakita ko, Mark, dito sa sunken living room, parang kasya ang 10 to 15 person na pwedeng mag-enjoy sa kanilang entertainment. So, kung kayo naman ay nagutom, syempre on the other side naman, ito yung kanilang dining area. Which is kasyang-kasya ang 12 na katao dito. napansin ko yan sa kanilang dining area, hindi basta-basta ang mga pinili nilang mga utensils, and like this one, the plates, the cups, and even the glasses, the fork and spoon, and even this one, napaka-Filipino na kanilang dating. And kudos dun sa nag-interior dito, napakaganda ng mga furniture nila. Yes. Actually, staying here is not only for comfort but also for luxury. Yes, so ito yung mga tinatawag nila naman na old modern. Yan. So, feel na feel mo dito yung pagkaka-luma ng mga materials. Pero, yung design niya, napaka-modern na. So, this one is their Indoor kitchen. Yan. Wow! wow! Go inside. Yan. Meron din silang microwave. Oh, meron silang oven. Nakalain mo, di ba? Staying here will really make you comfortable kung gusto mo magluto, mag-roast. Yeah. Also, Mark, na-appreciate ko yung mga kakaibang mga artwork na nakahang dito sa kanilang indoor area. So, yan. That's it for the place. Sa tingin ko, rain or shine, you will definitely enjoy Casa Ashmara. Whether you are in a staycation, in a vacation, in an event, you will definitely have a place here because napakaganda ng lahat ng parte ng lugar. Alright, so before we end, syempre, located si Casa Ashmara dito sa may Purok 7, San Francisco, Lubao, Pampanga. And if you're looking for a modern luxury resort, isa sa mga pick nito. You can celebrate your intimate events here, celebrations, wedding, birthdays, and all, or even your memorable staycation. If you want to know more, or if you have questions about this private resort, you can contact them directly on their Facebook page, Casa Ashmara Private Resort, or you can contact them with the numbers that we've been providing in the video. Yeah, so yun. So if you like this video, please give it a thumbs up, share with your friends, and I hope to see you on our next video. That's it. Thank you for watching We're in Pampanga. Until our next discovery, Peace out. Bye.